Naiintindihan mo? Ay, hindi na rin naiintindihan. Ano kaya kung ano? Dog. Dog. Ano kung kangaroo ka? Kaya nga eh. Ano kung kangaroo? Hindi mo nakuha! Alam ko! Working. Hindi, alam. Hindi, umpisa ulit. Wala, hindi ko makuha yung title. Hira naman, oh. Ano yun? Star ng Pasko yung pangalawa. Yung una, all I want for Christmas is you. Naiintindihan mo? Ay, hindi na rin naiintindihan. Pagkakaso ko? Sa may bahay. Sa may bahay. Ang atbag. Ang galing mo. Ang galing mo yung pagiging ship mo. Zeros and boys. Christmas in our hearts. I love the red-nosed reindeer. Ang galing mo. Ang galing mong animal ka. Jingle bells, jingle bells. Okay na? Yay! 4-0! Woohoo! Ang galing mong animal ka. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.